ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap at pagsisikap sa bansang Pilipinas. Sa kabukiran, walang kalungkutan, lahat ng araw ay kaligayahan. Sa kabukiran ay walang kalungkutan, lahat ng araw ay kaligayahan.
Okay, maraming... Ito ay matatagpuan sa hilagang sulok ng nayon. Ang salitang sulok ang pinag-ugatan ng salitang sulukan at salita ring naging hamon sa mga mamamayan na makagitaw sa kahirapan at patunayang sa pagpupunyagi at pagtiyatyaga ay makakamtan ang anumang layunin at tagumpay sa kaunlaran bagamat sila ay nasa isang sulok lamang ng nayon. Ang dating sulok na ngayon ay nasa kalagitnaan ng kaunlaran. Kilala ang nayon ng sulukan sa malalawak na taniman ng palay at gulay. Ito ang naging sandakan ng mga mamamayan upang makapag-aral ang kanilang mga anak at maging matagumpay sa buhay. Taglay ng bawat butil ng mais ang bawat sakripisyo, pagpapagal, pagkatyaga at pangarap ng bawat isang taga-nayon ng sulukan. Bilang 3, Barangay Paltok. Gulay Angat Festival. And I will sing this song. Once you learn to meditate,
Festival. Gulay Angat Festival. Kulay, salamat sa iyong alay, mga pulisya sa lawa. Hindi mo kulay, ng mga pakpak, umiinlay ang tupang. Ito nawa'y maging biyaya sa aking kabuhay. Gulay Angat Festival. Gulay Angat Festival. Gulay Angat Festival. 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 Okay, Diyos ko po, kinakalibutan ako rito sa gilid.
Bayan yung pinili, nasa tulog ng bahagari. Kaya isang ibong kulay, nakakit kumagawa. Piliin mo ng Pilipinas, puno ang witas ng pera. Piliin mo yung kalapit mo, kaya maraming ka. Piliin mo kaya bumalik, damdam sa bawat tawid. Kasama sisig na kita, mga puso'y lumilipad. Piliin mo ng Pilipinas, puno ang witas ng pera. Piliin mo yung kalapit mo, kaya maraming ka. Piliin mo Pilipinas. Ayan, kitang-kita nyo naman kahit sila ay merong hindi hadlang ang edad sa pagsasayaw. Mother, thank you so much. Talagang iba ang karisma ninyo. Diba? Talagang hindi hadlang ang edad. Nakakatuwa kasi. Sa pagsayaw, Sir Ricky. Tama. At dahil alam mo, Sir Ricky, Kilala ang bayan ng Angat sa malalawak na taniman at masisipag na mamamayan. Ilan sa kanila ay ang magigiting nating magsasaka. Lumobo ang populasyon ng bayan. Dumami ang mga taong naninirahan at lumago din ang pangangailangan lalo na sa pagkain. Nag-usbungan ang iba't ibang infrastruktura. Naging moderno ang paligid. Ang lupang sakahan ay natayuan ng iba't ibang establishmento. Lahat ay nagbago na. Maliban na lamang sa pag-angat ng antas sa ating mga magsasaka at pagpapahalaga sa ating gulay angat. Patuloy ang paglago ng krisis sa gulay. Oh my gulay, ang mahal ng gulay ngayon. Ayon sa Department of Agriculture, matinding pinsala rin ang tinamo ng mga taniman. Triple ang presyo ng ilang gulay dahil sa masamang panahon nitong mga nakaraang araw.
maging isang doktor. Pamilya na nangarap sa kanyang anak na maging isang guro. Pamilyang nangangarap na maging isang pulis. Pamilyang nangangarap na maging isang inhenyero. Pamilyang nangangarap na maging isang nurse. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nagkaroon ng isang malakas na bagyo. Biglang lumakas ng ulan. Kumulog, kumidlat, hanggang sa mawala ang kanilang kabuhayan. Nabuhayan ng pag-asa, nagkaroon ng reforma at pagbabago. Bilib ako sa kulay ko, tayo ay Pilipino. Mga kababayan! Ladies and gentlemen, Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa niyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Gulay Angat Festival. Gulay Angat Festival. Sa Barangay Santa Lucia ay maraming nakapagtapos ng pag-aaral ng dahil sa gulayan. Okay, maraming salamat, Barangay Santa Lucia. Ay, meron pa yata. Sorry. Mira como pita! Let's go!
Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na kanta na Pilipinas, oh, tara na kanta na Pilipinas. Tara na Pilipinas, kanta na Pilipinas. Tara na kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na kanta na Pilipinas, oh, tara na kanta ng Pilipinas. Sa Mandako, Luzon, Visayas, Mindanao, tinig mo ay sadyang kahanga-hanga. Awit mo ay sa inyong buhay, aawitin ang buong bansa. Ang galing mo, kapatid, kailanman buong bansa ngayon ay kakanta. Tara na kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na kanta na Pilipinas, oh, tara na kanta ng Pilipinas.
is hello! Iba'y nag-vibe. Okay. Maraming salamat. Ay, talagang may pag-exit pa talaga sila, no? Sige, Jan. Okay! Nako, mahal na po ang San Roque. O, nabangga po ang speaker. Okay ka lang dyan, Pierre? Kanina talong ka, ngayon San Roque na siya. Ang galing mag-evolve, ha? Considoris, ha? Ang cute! Tsaka ang daming mga shredded pieces. Okay na po, Barangay Santa Cruz? Kalahok bilang 10, Barangay ng Santa Cruz.
Alright! Maraming salamat, Barangay Santa Cruz. Nag-iwan ng mga kangkong. Aadobohin yan. Sa Ay. JB, kundi crispy kang. Oo, crispy kangkong. Pero parang malutong na yung balat ng manok ng Jollibee no? Oo, grabe no. Amoy na Naamoy amoy. ko Ay, nako. Hi, Jollibee. Ay, hello Jollibee, kung narinig niyo po ako. Two-piece chicken. With spaghetti. Yes, yung super meal. Tsaka yung garlic pepper beef, yung bagong labas ulit. DJ Nathan on the mix. DJ Nathan on the mix. DJ Nathan on the mix. Ladies and gentlemen, let's start with their national costume. Please welcome our lovely candidates.
Ang bongga. Talaga naman. Napakagaling! Oo. Yung besi ko, kung makakendeng, palong 120.